Ba naman dyan ka nagkalang po magkastik. Yun, ito naman. Ah? Kakila Sherwin. Sherwin oh. Sherwin eh. Ano sa mga gawin? Ano may nalabi? Ah. Ano, apa ka mo? Ah. Mabibili ni man. Siyempre. Pero ano lain hi? Ay presko. Pagdiban tayo namin. Similyari na lang to. Halo. Ha? Bali ng halo. Nakang papa sa mo kasi siya pa nga ibuwan. Hindi ako nanalapit yung uwi ko na lang. Another tilapia. Super big. Kamuti. Masarap. Kita amin. Kumain na. Kalahati.